my beloved friend? Saan tayo nito? Movement ng salita ng Panginoon. Ang importante dito, makita natin ang salita ng Panginoon sa movement ng tao, hindi yung movement ng tao ayon sa interpretasyon natin, kapatid. Kasi ang Biblia ngayon is self-evident. Okay? The Bible is self-evident. Truth stands by itself. So viewing our lives in the perspective of either of these two, coming Christ or coming crisis, will play a significant impact on the life we live. If our life is agitated by what is coming, ang resulta lang yan, you have fears, uncertainties, and insecurities, my friend. Siyempre, iniisip mo parati, grabe na kapatid. Pero life agitated on by who is coming, my friend? Kung ang buhay natin sa ngayong gabi is agitated by who is coming, the practical reality results, we will have peace of mind, peace in our heart, comfort in our heart, that we have Christ who is coming, our Redeemer, the one, the author and the finisher of my faith, the one that preserved my life, the one that will protect my life. You have peace of mind. You have the certainty that we will be alive. We have the certainty that we can go through to meet Christ. We can be certain. We can be certain that we can stand undefiled. Yun ang importante, kapatid. Ano ba? Then we will have the security. God is going to protect us. Yung preservation ng ating buhay, that we will be unspotted. Who will declare us unspotted? It's Christ. His righteousness will cover us with our shortcomings. For those who abide in His word. Who is coming? Who is the one who is coming? It's Jesus Christ, looking for that blessed hope and glorious appearing of our great and Saviour Jesus Christ. Yun ang ating maranata. Lahat tayo, kung ano man ang ating relihiyon, huwag na tayong magdebate. Ang importante, sa dulo ng movement ng Panginoon, hawak kamay tayo, kapatid. Panindigan natin na tayo'y mga saksi ni Jehova. Panindigan natin na tayo ay iglesia talaga ni Kristo. Panindigan natin na buong sanlibutan or katoliko, kapatid. Katoliko ang kaligtasan. Universal yan to all. Salvation is for all. Yun ang tinatawag, katoliko ang kaligtasan. Kasi ang tamang daan, yan rin ang dating daan na nilalakaran ng kanyang mga saksi ni Jehova, na sa kanilang pagka-born again, tinanggap nila si Kristo sa bautismo, kaya sila ay baptized. Sa pamumuhay ngayon, sila ay maging santos sa huling mga araw, the church of the Latter-day Saints. Kapatid, napakaganda. He's our Redeemer. He's a person, a personality that we have to love Him. We have to establish our relationship with Him. Anong kailangan natin ngayon, kapatid? Is a relationship with our coming Redeemer. Kasi sinabi nga ni Kristo lang na tayo ang bride, siya ang bridegroom. So this relationship, my friend, can only be sustained by that communication. Ano po sa inyo? Mayroon bang relasyon sa tao na magtagal kung walang communication? Mayroon bang relasyon na ma-establish na walang communication? Wala, kapatid. Wala. The teacher and the student, the parents and the children, kailangan yung mutual, kapatid, na communication. Kaya nga sa mga
sa mga bingi, mayroon nga silang language sign. Kaya yung relationship na kinakailangan natin ngayong gabi is nga relationship na mas-sustain ng ating communication sa Kanya. Ano yung communication niya sa atin? Knowledge of His love. Yung kanyang agape na naisulat niya dito. Ang ganda nga nito. Ang ganda nga nito, kapatid. No? Knowledge of His love manifested. Talagang minamanifest niya. Paano niya minamanifest ang kanyang pag-ibig? Isipin mo, galing sa langit, bumaba siya para lang i-engage doon ang mensahe para sa ating generation. In-engage niya sa 4 na disipulo. Tapos, bumalik pa siya, nandoon na sa langit, matapos siya nabuhay muli, para ibigay doon kay John kung ano ang movement na may number na 1 to 7. Manifest, yun ang testimony. Kaya nga sinabi, those who keep the commandments and have the testimony of Jesus. Ano yung have? Hawak natin. Isinabuhay natin. Ano yung isinabuhay natin ang testimonya niya? Kasi gumagalaw tayo, nagdidesisyon tayo ayon sa salita ni Kristo. Ano yung salita niya ni Kristo ngayon? Na ito na ang kaganapan. Movement now is coming. So anong ginagawa natin? Naghahanda, nagpo-proclaim. Kasi yun ang inataas sa atin. Proclaim the warning. Yun. I-warning mo. Kanino? Sa lahat. Sa lahat, kapatid. Manifested in the blueprint. Ano yung blueprint? Yung prophetic citations niya of His redeeming act. Yung galaw niya, yung kilos niya. Kaya nga, 2006 pa ito. 2006 pa, kapatid. Hindi nga natin namalayan pala na napakabigat na ang ginawa ng langit sa ating henerasyon. Di ba 2006, ilang taon na tayo? 2006 pa yan, yung growing in Christ, growing in grace. Para mabuksan sa ating puso't isipan. Mabuksan sa mga pastors, sa mga leaders, sa mga mabuksan ang puso. Kasi ibinigay na yung growing in grace, in the knowledge. Huwag tayo magsalita to Christ. We respond to Christ. The one who is coming is a relationship. Relationship responded by our adherence to His communicated love. Yun ang dapat natin gawin. We respond by our adherence to His communicated love. Ano yung kino-communicate niya sa atin? Yung present truth. You will be established in the present truth. Ano yung present truth? Present Christ. Ano yung present truth? Aletheia. Ang Greek niyan. In words, in deed, and in thoughts, mga kapatid. So napakabait ng Panginoon. Sapagkat sa ating generation ngayon, pag hindi natin naranasan at tayo'y namumuhay sa isang paglago, yung naramdaman mo na ikaw ay lalago, you engage, you experience the growing, thank you Lord, na this is the word. I know, naramdaman natin yan, kapatid, kaya purihin natin ang Panginoon. Naramdaman natin yung buhay na pakipagrelasyon kay Kristo, na-engage niya tayo. Nakikita natin ang kanyang salita sa Biblia sa mga kaganapan na nangyari ngayon sa ating mundo. Yun ang tinatawag na relationship, my friend. Kasi lumalago, living buhay. Kaya sinabi ng isang, dito, na without a living and growing relationship. Pag walang buhay at lumalago na relasyon. Paano natin maramdaman ngayon na lumagalago ang ating relasyon? Growing into the knowledge na ipinagkaloob ni Kristo. Yung kanyang Christ closing prescription. So knowing the will, understanding prophecy with the one who is coming. Without living and growing relationship, we will surely fall or lost. Thank you, Lord, for these wonderful messages. Purihin natin ang Panginoon, kapatid. Talagang siya talagang nag-akda para sa ating henerasyon. Yung mensahe na naaakda sa tamang panahon. Ang tawag niyan, meet in due season.
Kasi ito na ang pagkain natin. Iyan na rin ang silyo ng Panginoon. Ano yung silyo niya? Sinasabi ni Sister White, sealing is the settling into the truth intellectually and is spiritual shall flourish. Like the palm tree, he shall grow. Mga righteous ba? He shall grow like a cedar in Lebanon. Lalago tayo, we will grow in grace. Kaya dito natin maintindihan na sinabi ni Pedro, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Saviour Jesus Christ. Bakit and Saviour? Bakit hindi lang diniritso, grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ? Bakit talagang may nakon Savior? Kasi dapat natin lalago tayo sa kaalaman, knowledge of the saving work. Sa Time Magazine. Ngayon, hindi naman natin pwede ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time Magazine. Pagbasahin mo yan, hindi mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas, friends. To all our friends around the world. Good day to all our friends around the world.